gutom na daw siya sa may salang. Yes, mahilig sila sa ano, sa ulam ng Pinoy. 왜? 아? Kada. Hi! Tadyan! Nandito yung daing ko. Ay, yung ano pala. Tuyo. Saan yung kasan? Ayan siya. Kuha tayo ng lulutuin. So, ito. Dito yung pinakamalaki. Piliin natin yung pinakamalaki. Ito yung ganyan. Kaya. Ay, ayaw pumasok. Saan ba? Ito. Okay. Dalawa. Tayo ng dalawa. Kaya. Dalawang piprituhin ko. Ito. Ito. Sarap natin. Okay. May kalamansi ako dito. Okay. Stop. Kalamansi ko. Ayan, may bunga na siya. Ito. Kaso linabas ko, malamig pa kaya yung ibang dahon nagkulay brown. Ito siya. Nagkulay brown. Parang natutuyo. Excited akong ilabas sila. Ang ganda ng bulaklak na yan. Tapos, nandito yung roses ko. Kulay dilaw. Yan siya, kulay dilaw. Orange. May white. Tsaka pink. A few moments later.
먹었어. 봐봐. 봐봐, 윤준아, 봐봐. 오, 응. 응, 안 좋네. 나도 닦았다. 진짜 갖고 가서 먹어. 아nak, 손 지워, 손 지워. 윤준아, 손 지워. 응. 엄마 이제 손 저쪽에 만 거야. 와. 엄마 나도 빼줘. 엄마 나도 빼줘. 와. 엄마 나도 빼줘. 엄마 나도 빼줘. 나 먹었어. 나 먹었어, 배. 한 번은 여기서 먹나? 우리 같이 먹자. 봐봐, 윤아, 봐봐, 쎄. 싸고. 쎄, 봐봐. 싫어? 엄마 나 나가서 보고 싶어. 너 나가면 그럼 진짜. 너만 갈 거야. 윤준아, 재밌어? 엄마 나도 빼. 껍질 때문에 못 먹은 거. 어싸도 새들 맞네? 최고지. 응.